Magandang araw po sa inyo ulit mga kabansa at medyo nakakagulat itong nangyayari sa dahig. Akala natin ay masayang-masaya sila ron dahil nagpipiknik sila ron sa parke, so, sa harap ng ICC. At nagpuprograma sila, kantahan, speeches, picnic. Alam mo naman, Pilipino hindi naman maalis ang picnic. Aba, ay medyo meron daw mga dumadalaw. Gustong tumalaw kay Presidente na dating jowa. No? At dahil dito, nagkakaroon tuloy ng kulay ang mga partisipasyon ng mga Pilipino dyan sa ICC, no? Sa dahig. Pinakinggan ko yung video ni Maharlika. Sus Marios. PI na ko ang dating. Diretsahan na. No? At sa ngayon naman sa ating Vice President, wag na lang pansinin dahil yun personal ng ating Pangulo. Hindi na natin dapat halukain pa yun. At of course, may mga emotions, may mga batikos, kesyo mga tao daw ni Joe Season at yung isang aportera, so-called, no? Ay may isang partido naman na saan daw nanggagaling yung pera na dinidistribute doon sa mga tao. Sa kanilang hinala ay galing ito sa Malacanang. Pero kung merong mga maligno na nalalaman natin tungkol kay Presidente Duterte, bukas na libro naman si Presidente Duterte. Hindi ba meron pang isang pulis na nagtago sa Amerika yata? Mga kabansa, na-chismis din na girlfriend daw ng ating dating Pangulo. Masyado ho kasing matulis huwag na natin pakialaman yung mga bagay na ganyan. No? At mukhang si Sas Rogando ay gumigit na. At pinagbabati-bati na. Huwag tayong mag-away dyan. Ang issue ay kung ano ang dapat na mangyari na maipabalik na rito sa ating bansa, ang ating Pangulo. Alam po ninyo, mga kabansa, no? Ang gusto kong discusin ngayon, bakit itong ICC case laban kay Presidente Duterte ay hindi papasa para sa pre-trial detention. Kaya nga may petisyon na bigyan siya ng temporary liberty. No? So ito ho ang pagtuunan natin ng pansin. No? Ito ang ating pagtuunan ng pansin. Yung mga sidelights, saya na ho natin sa mga kababaihan niya, no? Sa mga apektado sa personal life ng ating Pangulo. The International Court's prosecutor's latest filing, no, yung angas ng prosecutor ay nag-i-insist ng former president natin must remain behind bars while his case proceeds. Pero sa isang masusing pagbasa ng batas, however, shows the opposite. Ang Rome Statute at comparative international law jurisprudence, kung ano yung mga nangyari na sa mga naging kaso nung nakaraan, and basic human rights norms ng mga panuntunan ukol sa mga karapatang pantao, lahat yan ay may bigat in favor of a conditional release, mga kabansa. So ano ang legal yardstick na dapat i-apply ng ICC? Article 60, Section 2 of the Rome Statute is unequivocal. Pre-trial detention is permissible only when strictly necessary to
secure the accused's appearance. In other words, sa bawat hearing, at sa bawat okasyon na kailangan ng presensya ng naakusa, ay kailangan sumipot siya. Number 2, para i-prevent ang obstruction of investigation. Para hindi magkaroon ng undue delay. Pangatlo, forestall the commission of grave crimes. Wala na naman sa poder. Wala naman sa poder ang dating Pangulo. So ano pa ba ng mga crimes pa kung meron man, no? Ang pwede niyang gawin. So yung appeals chamber has repeatedly described those grounds as exhaustive and exceptional. No? Sa international human rights law po, nagseset yan ng pareho, mataas pero parehong panuntunan, a high bar. Sa Article 9.3 ng International Covenant on Civil and Political Rights, nakadeklara po dyan, mga kabansa, that it shall not be the general rule that the person awaiting trial shall be detained. Oh, mismo sa kanilang rules. Sa European Court of Human Rights, nagre-require lamang ng concrete and specific justification. Political influence, wealth, or notoriety are never enough to compel a compulsory detention. Ang prosecution po ay may 4 na claims. Isa-isahin natin. At isa-isahin natin buwagin, mga kabansa. Ang unang claim ay Duterte does not accept the ICC's legitimacy and once quipped that arresting officers would have to kill him. Mga rhetorics lang po yan, mga kabansa. Ano pa ba yung ICC legitimacy? Ando na nga siya. Ha? So contesting the court's jurisdiction, even in a fiery language, is protected speech. At sa jurisprudence na isa nakita doon sa kaso ni Bemba noong 2009, the ICC confirmed the political rhetoric alone does not equal flight risk. Duterte nonetheless voluntarily submitted to arrest and first appearance, the strongest proof of future compliance. Andun na nga siya. O pangalawang posisyon ng prosecution, family and counsel say he was kidnapped. Third-party rhetoric po cannot be included as part of the discussions inside the court. Hindi po imputable to the accused unless orchestrated by him kung siya mismo ang kalma ko eh. Mula nung arestuhin siya, dalhin siya doon, kalma, walang problema. Ha? At yung European Court likewise rejects detention based on public clamor. Hindi dapat bigyan ng siyempre may mga damdaming involved dyan. Tapos, yung partner ni Presidente Duterte na si Hanelet Abansenya, hinampas daw ng cellphone yung isang police officer doon sa Villamor. One isolated scuffle by someone not before the court can be a shoehorned into Article 58(1)(b) for far graver courthouse disruptions, never barred provisional release. So,
Ano ang pang-apat na oposisyon ng prosecution? The Duterte family's political positions enable witness intimidation. Sobra. Sobra naman ho, mga kabansa. Ha? Ay, ibig ba sabihin si Pulong, si Sara, si Mayor, yung nakaupong mayor natin doon yan, si Baste. Ha? Meron bang namalitaan tayo na ini-intimidate nila? Eh, sobra na nga ho bubula na nga ho ang bibig ng mga critics ni Duterte. At isa lamang ang sumasagot sa mga sinasabi nila, si Inday Sara lamang. Yung outpouring of emotion na suporta kay Presidente Duterte, hindi naman natin maiwasan yun. If that is creating pressure, undue pressure doon sa dahig. Nagkataon lang ko, marami tayong OFW. Ano pa nga ba? Pangatlong konsiderasyon, mga kabansa, mga case precedents that cut the other way. Doon po sa kaso ni Abdallah Banda noong 2010, public denunciations of the court did not bar conditional release. Doon sa kaso ni Nub Jolo Chewy noong 2008, ang chamber po demanded tangible proof of witness tampering. Hindi basta sabi-sabi. Conjecture was insufficient. Dito po sa kaso ni Laurent Gbagbo, 2013, even the alleged nationwide influence did not justify continuous custody once tailored conditions could mitigate risk. Doon kay Vojislav Seselj, to 2011, that permit ang court ng provisional release despite incendiary speeches. At doon sa kaso sa European Court of Human Relations kay Patsuaras versus Greece, political structure and family wealth could not substitute for the concrete risk analysis. Dumako naman tayo dito sa human rights norms, demand least restrictive means. Ano sinasabi ng UN Human Rights Committee sa comment ng Prrd? Alternative measures should always be considered before resorting to detention. May presupuesto. Anything less jeopardizes the presumption of innocence, a cornerstone of both Philippine and international law. At yung UN General Assembly's 2018 resolution on pre-trial detention stresses identical procedures. So, ano mga practical conditions that would suffice? Surrender ng passport at issuance of travel ban. Electronic bracelet. No? Katulad nung parang suot ni Lisa Araneta Marcos na hindi natin ma-confirm kung para saan yung maganda niyang bracelet na galing yata sa California. Daily check-in with the Philippine Police Liaison. Strict no contact concerning prosecution witnesses. Para walang ariglohan, intimidation, or whatsoever. Prohibition of public commentary. At saka substantial financial bond lodged with the registry. Ito mga measures na ito ay hindi ho bago o untested. The tribunals have employed them routinely. At saka detention dyan sa Hague is supposed to be an exception, not the rule.
by leaning on the conjecture, rhetoric, guilt by association, the prosecutor disregards the very jurisprudence the court has forged over 2 decades and broader human rights framework that binds it. Conditional release, therefore, the Presidente Duterte would honor the Rome Statute. Makakakuha pa siya dyan ng pabor sa tao. Align the ICC with international courts and European courts and reaffirm the fundamental truth that due process is most meaningful. Sabi nga natin doon sa earlier discussion, hindi yan basta technicality, due process yun. Hindi yan basta procedure. When applied even to the unpopular, the controversial, the politically formidable. Anything less would erode the legitimacy of the court so zealously seeks to protect. So yan mga kabansa ang ating summary at sagot sa prosecution na para bang takot na takot na mawala ng akusado sa katauhan ng ating dating Pangulo. So ayan mga kabansa, lubayan na natin ang mga pag-aaway tungkol sa mga kababaihan at mga jowa-jowa dyan o mga supporters. No? Huwag na tayo magtalakan ng mga incendiary statements among Filipinos. Iisa lamang ang ating dapat maging objective: to bring PRRD back home. Maraming salamat po at hanggang sa susunod.